Hello mga kasumsuman, magsinuglaw taron. Hello! Tirada pod. Yes, mga kasumsuman! Siya tagamay, alidiribay, ay kabalaka, batsilrat sabay. Siya tagamay, alidiribay, ay kabalaka, batsilrat sabay. Ay sabay sa mga tao ay kahibalo sa asong makaubo dili sila kaila katong bato kanabay mga tutas bukid kay uari sikado daganog kinikit ay kabala kakitang luha magkatawa sarili na sunatawa tay problema ay kabala kakitang tanan magkatawa sarili na sunatawa tay problema bay uy ay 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 oy siya tagamay alibibay ay kabalaka pagchirot at sabay siya tagamay alibibay ay kabalaka pagchirot at sabay yes man kasumsuman ang dami Pre. Uy, pre. Saan ka taradan niyo, pre? Masa ba ka pre? Uy, kuan ba? Pinilaw ah. Okay, ni anak, pre. Wow! Pula ni anak. Pre, ato tayo sa bagong tindahan, pre. Asa man? Tindahan ni Magdalena dito ba? Magdalena? Ako na, saan Magdalena? Tindahan dito bagong tukod, chicks. Chicks. Ay, Magdalena. ito si Magdalena. Ato na sa damong ligaw sa pantalan sa una. Basta naman ang pulisa, pre. Ito? O, pulis ka na pa ka, pre. Sabi, tara. Lalo. At ito na ito, ta. Ito diskarte yan, tugsok to, ha? Ay, sige. Kuan ni pala. Padong ni tindahan dito kulungan manok ka, basta tumukulungan ni manok ba? Tindahan ni Bangko, pre. Bagong tindahan ni Sa bunga na, pre. Parang ni sa bunga, ikuan, pre. tindahan ni. Ayo. Wow! Hello.